Hello po at welcome back to MhaiTV. So sa video ito, i-share ko po sa inyo ang naging experience ko sa nabili kong BM800 condenser mic. Ginawa ko ang video ito bilang follow-up doon sa nauna kong video tungkol sa DIY Easy Home Recording Setup. Hopefully, you stay tuned with me until the end of this video. So, ang nabili kong condenser mic ay ang X-Tuga BM800 condenser mic. Para less hassle sa part ko, ang binili ko ay complete set na sa Lazada. So, may kasama na siyang pop filter. So, yung pop filter niya, yung kanyang mesh, yung kanyang filter is made up of cloth. Yung kanyang circular frame ay made up sa hard plastic. At ito naman ay metallic. At ito yung kanyang pang-secure doon sa arm. Ito yung BM800 condenser mic na X-Tuga. So, made of zinc alloy siya. Ito ay steel net. Meron siyang kasamang XLR power cable. Nasa kabilang dulo ay merong 3.5mm jack. Meron na rin siyang kasamang suspension arm stand. So, itong suspension arm na to ay adjustable. So, isa-set up natin to mamaya. So, meron na rin siyang kasamang shock mount. Ito, anti-wind foam cap para sa microphone. At ito yung base ng kanyang arm, ng scissor arm. So, metal washer ang gamit dito for maximum stability. At etong pang-adjust niya, merong ball ends, so mas safe siyang i-handle pag nag-a-adjust ka. At meron din siyang kasamang USB sound card. So, isa-set up na natin ito mamaya. So, bago ko ihanda ang buong setup, itetest ko muna itong BM800 condenser mic. So, i-connect ko muna yung mic dito sa XLR power cable. At para masigurado ang optimum performance ng BM800, kailangan natin ng audio mixer or audio interface or pwede na itong sound card. So, ang gagamitin ko ngayon ay ang V8 Live sound card. Itong kabilang dulo ng XLR cable na merong 3.5mm jack, isasaksak ko dito sa port para sa condenser mic. So, pwede na ang setup na ito sa pag-test ng mic. So, i-check ko ngayon ang polar pattern ng mic na to or ang sensitivity ng mic sa sound depende sa kung saang direction or angulo galing yung sound. Hello, sound check, sound check. So, kung nagsasalita ka sa mic na ganito ang posisyon ng mic, medyo hindi siya napipick up. Hello, sound check. So, kung ganito mo i-position yung mic, so nakaharap sa akin ngayon yung logo ng mic. Hello. So, malakas yung pick up niya. Hello, sound check, sound check, sound check, sound check. Hello, sound check, mic testing, 1, 2, 3. Hello, sound check. So, habang pinapaikot ko yung mic, so merong mga parts na malakas yung pick up ng sound at meron, so dito, kapag nakaharap dito sa may logo at dito sa likod, malakas yung pick up. Hello, sound check. Hello, sound check. Pero kapag nagsalita ako na nakaharap na dito, so hindi na or medyo hindi na napipick up yung sound. Hello, sound check. Hello, sound check. Sound check. So, kapag gagamitin nyo yung X-Tuga BM800 condenser mic, so make sure na nagsasalita kayo or kumakanta kayo na nakaharap sa bibig nyo ang bandang to ng mic. Dito
or sa kabila. So, especially na kapag gagamitin nyo yung mic with the foam cap. So, kailangan i-double check kasi hindi lahat ng part ng mic yung nagpi-pick up ng sound. So, dito lang at saka dito. So, meron siyang dalawang pick up points ng sound. So, madali lang i-set up yung stand. Unahin natin itong metal base clamp. So, ilalagay ko to dito sa gilid ng mesa. So, i-adjust mo lang yung bolt na may washer hanggang sa mahigpit na yung kapit ng clamp. Etong suspension scissor arm ay adjustable. So, i-extend lang natin siya ng ganito. At etong part na to, ilalagay natin or ipapating natin sa base clamp. So, pwede siyang i-adjust depende sa kung anong position yung gusto mo. So, ganito or ganyan. So, ikaw nang bahala. So, sunod na ilagay natin ay yung shock mount. So, ito yung shock mount. At meron tayo ditong parang support ng shock mount. So, kailangan muna natin siyang ikabit dito sa ating shock mount. So, dito natin ikakabit ang shock mount. Yan. At isa-secure natin siya. So, okay na. Okay. So, trusted na. At dito natin ilalagay ang microphone. So, ganyan na ang magiging hitsura niya. At dito na lang natin ikabit din yung XLR cable. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bighati at kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. So far, ang naging experience ko with this condenser mic ay very satisfying naman. Malinis at malinaw ang quality ng mga recorded audio. So, highly recommended ang X-Tuga BM 800 condenser mic. So, that's it everyone for this video. Hopefully, nakatulong sa inyo ang videong ito.